Habang malayo ako, habang abala akong lumalaban sa ibang bansa, ikaw, may iba palang piniling yakapin. Magandang araw mga ka-OFW. Hindi ko agad napansin kasi abala ko sa mga pangarap. Abala akong mag-ipon para sa kinabukasan natin, para sa bahay na pinapangarap natin, para sa buhay na sabay nating bubuuin. Habang ako, nagpapakahirap magtrabaho, umiiyak sa pagod, tinitiis ang lungkot. Kinakain ng pag-iisa, ikaw pala, may ibang kinakausap sa gabi, may ibang kinakwentuhan ng problema, may ibang pinapahalagahan. Ang masakit, hindi dahil may iba ka, kundi dahil ako ang nauna mong iniwan. Kahit ako ang pinakamalayong nagmahal, hindi ko gunistong lumayo, pinili ko lang magsakripisyo, pinili kong mawalay, para balang araw, hindi na kailangang maghiwalay. Pero habang binubuko ang pangarap natin, ikaw naman pala ang sumira sa tayo. Alam mo kung gaano kahirap maging OFW? Yung kailangan mo maging matatag kahit durog ka na. Yung wala ka lang masandalan, kundi sarili mo. Yung gusto mo nang umuwi, dahil may responsibilidad kang tinakbuhan ng iba. Mas masakit pa sa pagod ang pagtataksil. Mas masakit ang homesick sa kasinungalingan. Dahil habang umaasa ako sa'yo, ikaw pala ang dahilan ng pagkawasa ko. Pero ito ang gusto kong sabihin sa lahat ng OFW na katulad ko. Hindi ka mahina, hindi ka tanga, hindi ka nagkulang, nagtiwala ka lang, nagmahal ka lang, at minsan, ring tao ang binigyan natin ng tamang puso. Kung iniwan ka, hindi ibig sabihin wala kang halaga. Ibig sabihin lang, may mga taong hindi kayang pantayan ang klase ng sakripisyong kaya mong ibigay. At kung ngayon nag-iisa ka, umiiyak sa gabi, nagpapanggap na okay sa umaga, tandaan mo ito, hindi na sayang ang sakripisyo mo, hindi na sayang ang luha mo, hindi na sayang ang lakas mo. Ang nawala lang, yung taong hindi marunong magpahalaga. At darating ang araw, hindi na sakit ang mararamdaman mo, kundi maaalala mo siya. Kundi magpapasalamat dahil pinalaya ka sa katotohanan. Sa lahat ng OFW na nilaw ko sa malayo, hindi kayo nag-iisa at hindi durog ngayon, babangon ka. Mas matatag, mas maingat, mas mahal ang sarili. May mga gabing tahimik ang paligid, pero ang ingay ng isip ko, paulit-ulit kong tinatanong ang sarili ko. Saan ako nagkulang? Sa oras ba? Sa lambing? O sa presensya? Pero paano ako makakapiling kung ang pinili kong paraan ng pagmamahal ay ang lumayo para sa kinabukasan natin? Hindi mo nakita kung paano ako natutong umiti sa harap ng iba kahit wasak na wasak ako sa loob. Hindi mo nakita kung paano kinain ng lungkot para lang hindi ka mag-alala. Hindi mo nakita kung paano ko pinaglaban ang pangalan mo kahit ako na yung talo. Habang ikaw, may kalayaang umiwas, may pagkakataong magtago, may oras na piliin ang pangsariling saya. Ako, walang luho ang lungkot, walang bakasyon ng sakit, walang pahinga ang pag-iisip. Masakit malaman na habang iniipon ko ang bawat sentimo para sa kinabukasan natin, ikaw pala, iniipon ang dahilan para iwan ako. Pero dumating yung araw na napagod na rin akong sisihin ang sarili ko. Dahil ang katotohanan na ito, hindi lahat ng nangloko ay may dahilan. Minsan, pinipili lang nilang mas madali. Minsan, takot silang maghintay. Minsan, hindi sapat ang pagmamahal nila para sa sakripisyong ginagawa natin at doon ko napagtanto. Ang problema, hindi ang pagiging OFW ko, hindi ang distansya, hindi ang pagod. Ang problema ay ang taong hindi marunong mag-ingat sa tiwala kahit hawak lang ay ang buong puso mo. Kung pwede lang sanang ibalik ang oras, baka mas pinili ko ang sarili ko, baka mas pakikinggan ko ang kutob ko, baka mas maaga kong natanggap na hindi lahat ng pinagsasakripisyuhan ay karapat-dapat, pero wala nang balikan. Ang meron na lang, pagpili sa sarili. Pinili kong bumangon kahit nanginginig pa. Pinili kong magtrabaho kahit mabigat ang dibdib. Pinili kong magpatuloy kahit ang pakiramdam ko'y ako na lang mag-isa. At sa bawat araw na lumilipas, unti-unti kong binabalik ang mga piraso ng sarili kong nawala. Sa maling tao, hindi madali ang maghilom habang malayo sa pamilya. Hindi madali ang magpatawad habang mag-isa ka sa kwarto. Pero unti-unti natuto akong huminga ulit. Sa lahat ng OFW na dumadaan sa ganitong sakit, huwag mong hayaang wasakin ka ng taong hindi kaya kang panindigan. Mahalaga ka, ang sakripisyo mo ay totoo. At balang araw, may taong darating na hindi ka iiwan kahit malayo ka, kahit mahirap, kahit walang kasiguraduhan. Dahil pipiliin ka niya araw-araw hanggang sa araw na iyon, ako muna ang pipili sa sarili ko. May mga araw pagkatapos mong malaman ang katotohanan na parang huminto ang mundo. Gigising ka, pero ayaw mong bumangon. Kakain ka, pero wala kang gana. Magtatrabaho ka, pero pakiramdam mo wala ka na talagang lakas. Ganito pala ang pakiramdam ng masaktan habang malayo. Walang kayakap, walang mapagsumbungan, walang luha na pwedeng ipahiram sa balikat ng iba. Mag-isa mo nga harapin ang bigat na tanong na bakit ako? Bakit sa kabila ng lahat ng sakripisyo, sa kabila ng tiwala, sa kabila ng pangarap?
Ako pa ang iniwan. Mas masakit pala yung hindi lang ikaw ang nasaktan, kundi pati yung dating ikaw. Yung ikaw na marunong pang umasa, marunong pang maniwala, marunong pang magmahal ng buo. May mga gabi na hawakan mo lang yung phone mo, titinan mo yung mga lumang mensahe, at tatanungin mo sa sarili mo, totoo ba lahat ng ito? O bahagi lang ng kasinungalingan? Habang ako, nagbibilang ng oras habang sahod, nagbibilang ng araw hanggang magbakasyon, nagbibilang ng taon hanggang makauwi. Ikaw pala, nagbibilang ng dahilan para umalis. At alam mo kung ano yung mas masakit? Hindi yung may pinalit ka, kundi yung hindi mo man lang ipinaglaban. Ang matagal nating pinagsamahan, isang desisyon mo lang, isang pagtalikod mo lang, gumuho ang mundong matagal kong binuo mag-isa. Pero sa gitna ng lahat ng sakit na ito, may unti-unting nangyayari sa loob ko. Napapagod na akong sisihin ang sarili ko. Napapagod na akong ipagpilitan ang pagmamahal sa taong hindi kayang manatili. Unti-unti kong naintindihan, ang pagiging OFW ay hindi kainaan. Ito ay patunay na kaya kong isakripisyo ang sarili ko para sa taong mahal ko. At kung hindi niya iyon nakikita, hindi ko kasalanan yon. Kung ngayon nakikinig ka at pareho tayo ng pinagdadaanan, gusto kong malaman mo ito. Normal lang na masaktan, normal lang ang umiyak, normal lang ang mawala ng tiwala. Hindi ka mahina, nasugatan ka lang at ang sugat na kahit gaano kalalim, may pagkakataong maghilom. Hindi dahil nakalimutan mo, kundi dahil pinili mong mabuhay ulit. Darating ang araw na hindi na masakit ang mga alaala, hindi na mabigat ang pangalan niya, hindi na masakit ang dibdib tuwing gabi. Darating ang araw na masasabi mong buti na lang, nalaman ko ang totoo. Dahil ang katotohanan kahit masakit, ay simula ng kalayaan at sa araw na iyon, hindi mo na kailangan ng paliwanag niya, hindi mo na kailangan ng closure, dahil sapat na sa sarili mong pagbangon. Bilang sagot, sa ngayon, huminga ka muna, magpatuloy kahit mabagal, magtrabaho kahit mabigat. Magmahal, pero sa pagkakataong ito, sarili mo muna. Kung may isang bagay man na natutunan ako sa sakit na ito, iyon na ito. Hindi lahat ng minahal mo ay kayang manatili. Hindi lahat ng pinaglaban mo ay paglalaban ka rin. At hindi dahil kulang ka, hindi dahil mali ka, kundi dahil may mga taong hindi handa sa ganitong klaseng pagmamahal na kaya mong ibigay. Sa mga gabing nag-iisa ka, sa mga araw na parang wala nang saysayan lahat, hawakan mo ang sarili mo. Palalahanan mo ang sarili mo na buhay ka pa, na sa kabila ng pagtataksil, patuloy ka pa rin bumabangon, patuloy ka pa rin nagtatrabaho, patuloy ka pa rin nangangarap. Kahit sugatan, para sa lahat ng OFW na niloko habang malayo, hindi kayo nag-iisa. May mga luha tayo pare-pareho, may sakit na hindi kailangang ipiliwanag, may lakas na tahimik lang pero totoo. At sa araw na ito, hindi mo muna piliin ang pagmamahal ng iba, piliin mo muna yung sarili mo. Piliin mong maghilom, piliin mong magpatuloy at balang araw, kapag handa na ulit ang puso mo, magmahal ka ulit. Hindi dahil nakalimot ka na, kundi dahil natuto ka na. Hanggang doon, lalakad muna na mag-isa, hindi galit, hindi mapait, kundi maingat at mas matatag. At kung may naiwan man sa kwentong ito, hindi ako yon, kundi yung taong hindi marunong maghintay. Ako, magpapatuloy pa rin, magtatrabaho pa rin, mangangarap pa rin. Hindi para patunayan ang sarili ko sa kanya, kundi para iligtas yung sarili ko mula sa sakit na hindi ko namang ginusto. Sa lahat ng OFW na nasaktan habang malayo, huminga ka. Hindi ka talo, nagising ka lang at minsan ang pagising ay mas masakit kaysa sa panaginip. Hanggang sa mga susunod nating kwento mga ka-OFW.